pansinin ang naitira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong titipin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No así van así. Sino ba sila? No así van así. Sino ba sila? Yeah. Tuloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. No así para así. Sino ba sila? No así para así. Sino ba sila? Sino ba sila? No si ba si. Sino ba sila? No si ba si. Sino ba sila? Sino ba sila? Uno,